Ito yung pinakulo ang luya, bawang, sibuyas, turmeric, tapos linagyan ko ng konting cinnamon para sa ubo. Para sa ubo. Ngayon, sayang naman kasi kung itapon. So, i-refrigerate natin, i-preserve natin para humaba ang kanyang buhay. Pwede pa siya kahit ilang, siguro kahit 1 taon kaya pa yan. Yan. Yung pinaglagyan ko guys, yung tray ba ng itlog na plastic. Diba? Pwede naman, kanya-kanyang paraan yan no? Para maging candy siya. Next time na may uubuhin ng matindi, so kukuha na lang ako ng isa, tapos itutunawin ko sa mainit na tubig. Diba guys? Di ang bilis na ng buhay, ang dali na lang ng buhay. Ang gaan pala ng buhay pagka ganyan, diba? Hindi na ako magpapakulo ulit. Oo, natatapon. Tingnan mo naman. Ano nga? Hindi na. Ay, konti naman nang lalagay mo. Kasi hanggang dyan lang naman yan oh. Natatapon din Ayan Puno na ganyan lang talaga yan. So, ganyan. Ayan na yung mga natiwa to. Ihanap ko ng ibang paglalagyan. Tatapon ito? Hindi. Yan, ilalagay natin sa freezer siya.